Hello guys, good evening everyone. Andito ako ngayon sa farm ko. Cooperative ito Bohol Farmers Multipurpose Cooperative. Main office. Andito yung yung palay dryer. Mechanical dryer ba yun? Basta dryer ito, nagda-dry sila kanang uti overtime drying nila. Naparito ako kasi yung bahay ng kapatid ko doon, pinuntan ko yung kapatid ko, kaya sumaglit ako kasi kasali siya sa nag-uuti doon. Tara, puntahan natin at mag-imbestiga tayo. Di nyo makikita kasi gabi, madilim. Madilim. Titingnan natin yung pagda-dry ng wala talaga kayong makita. Nag-dry sila ng ng rice. Dryer ito ng rice. Farm ko. Asa may meaning og farm ko doy? Bohol Farmers Multipurpose Cooperative. Bohol Farmers Multipurpose Cooperative. Unsa may gamit ninyo sa pag-dry? To. Circulating dryer. Ha? Circulating dryer. Nanag mga humay. Pila man na kasako? 120? 130 na siya. Masod. 130? Sus nako, itong dryer na ito, 130 sacks daw yan ang nasa loob niyan. Dinadry nila. Mamayang hating gabi, irisak nila yung mga mga palay. Kana humay na, kana. Ipagkuhan pa na, ilodin. Ilod pa. Ilod pa na. Ayan yung mga palay waiting to ayan, tulod dito sa kuan. Dito yata ipasok yung palay dito, yan. Tapos aakyat dyan. Ayan pala, mga gumagalaw yan naririnig nyo ba ako? Ang ingay kasi ng makina yan yung mga palay na i-load pa lang. Tapos may tractor dyan. Yan, tractor. Nagiinuman pa sila ng kotel. Nganong kotel man na isong giinom? Nganong kotel na isong giinom? Ha? Doon sa may di na electric nang gigamit, ana? Genset. Ha? Genset. Genset? Ano man na? Generator. Generator unja. Trodo may tabi. Tabilag, trodo. Nagkadyo-kadyo. 15,000 per one limit. 15,000. Bayad na 15,000. Isang galingan ra na. Well, andar nila or magamit yung maulagi. minimum. Ago, mahala. Abi ko katong tahop inyong gidugdugan. Isod ano. Isod lagi diha ag tahop. Isod ano. Isod. Magbutang mo anag tahop? Unsa sunugo ni ja? Ay. Ito yung mga uling sa rice hull. Yan, uling sa rice. Hala ni Siga na ito palang ginagamit nila Naku, sayang di nyo naman makita yung pero makita nyo maapoy. May apoy dyan sa loob. Lagyan nila ng rice hull. Tapos yung init niya
Yung init na dyan, dumadaan tubo na yan. Connection doon. O, dito. Tapos yan dyan. Papasok doon. Yan, dyan. Dito pala. Dito. Dyan. Yung init. Mainit. Malapit na ako. Malapit lang ako. Napakainit. Kasi may apoy dyan sa loob. Nilagyan nila ng rice hull. Ang gamit pala, generator. Generator daw. Biruin nyo naman ang makina. Ayun, maapoy sa ilalim. Apoy sa ilalim. Naglagay siya ng naglagay. Kapatid ko to eh. Kapatid ko, yan. Naglagay siya ng rice hull. Yan. Papasok yung rice hull dyan sa loob at nakuha na siya. Musiga na siya. Siga sa loob. Magiging apoy siya dyan sa loob. Hala! Natatakot pala eh. Yan. Ganyan pala. Maganda sana kung umaga. Kaya lang natimpuhan ko lang ito. Nag-dry sila ng gabi. Puti daw ito. Nagkuan po mo ani doy, nagkanang na ay nag-dry mo og adlaw. 24 hours na. 24 hours mo? Ay nako. Maganda talaga kung sa araw ako nakapunta dito. Hindi sana madilim. So, operator. Kamurang tulo trabahante ani. 1 week abok ani. Na regular ani na mo 1 week 7 ang alibor tulura. Silang tulo. Unya, upat mo karon magrisak ana. Suswa di ay mo ito ganay ani ron. Puli-puli. Kano sa patiok to? Unsa maning oras sa mahuman og dry? Kani siya maluto ni ron karong mga alas 11 to 12, 11 to 12. Ja. Mo na magrisak na mo. Exact may mga nananagit siguro sa mga alas 12:30 or 1. Uy, kabuntagan mo anak kay tiya ba ng 130? Ilang dahil naampoy sa bebo pinamay. Nahala. Mauna to. Salamat sa info, Doy. Ayan po, mga kaibigan. Yun na lang po. Salamat sa informasyon. Kung sa to yung mga Doy? Ninyo Gore. Ninyo Gore. Saka di sa ka? Kailihan Ubay. Nagailihan Ubay. Salamat ha. Salamat sa informasyon ni Ninyo Gulis. Ninyo Gulis. Pasensya na kayo sa madilim. Ma-info naman. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, paki-thumbs up naman. At mag-comments din kayo sa baba. Kung hindi nyo nagustuhan, ganun din. Thank you for watching. Bye-bye.